Dora! Saan ka, Dora? Swiper, no swiping. Where are you going? Come on, bum. Morning gala. Gagala na naman ang mga boss ko. Paalmusal kaya mo na, bossing. Kanina, dito ka sa baba, di ka naman matapang. Okay. Off leash na sila. Except dito kasi ito napakagaling umiskapo. Ay, naku po. Ay, bakit mo naman? Ba't mo naman tinatabunan si Berlin? Mukha ng crinkles yun, oh. Halika na. Abot pa na. Ano siya? Tahimik ka lang sa umpisa. Hoy, tahimik ka lang kanina Halika na. Ayun na, tama, sumunod. Ay, sus! Halika na. Hey guys, good morning. Magpupunta kami ngayon sa Batanes of the North. Dumaan tayo sa Kaparispisan Road, Pagudpod. Yarn. Magdo-drone kami doon. Try natin. Tapos after nun, punta tayo sa Patapat? Patapat Bridge. Patapat. Yes. From here to Batanes of the North, 24 minutes daw. Okay, laters. Sa Batanes of the North, dito lang kami nakapark. And then akyatin namin yun dun sa taas. Sabi ko nga kay kuya, sabi ko, sir, saan po yung Batanes of the North? Sabi niya dyan. Natawa siya, sabi niya dyan, park niyo lang dito yung yung sasakyan. Yun na yun. Tingnan nyo guys, pag matagpuan nyo tong footage na to guys, nandito lang kami sa Ilocos market. Hindi, diyan kami pumunta ha. Yan yan yung trail. Napapanood ko to sa YouTube. Diyan lang sila dumadaan. Paakyat. May trail paakyat. Kaya ba natin yan? Parang ang taas eh. Be, nakita ko yung nag-trail. Ang ganda ng damit. Nakadress pa siya. Nakaakyat naman siya. Oh my God. Napapaupo na guys. Ayan siya. Ito yung trail. As in, hindi siya develop talaga guys. Sabi po. Kiraan lang po. Oh, ganito yung tsura namin. Pak. May nagpapayos na ng bike. Ayun na. There's the sea. Wala talaga tao dito sa Ilocos Norte guys. Natawa nga yung pinagtanungan.
guys, tapos na kami mag-drone, nagliligpit na, pack up na. And then baba na kami. Back up nga, sunod na eh. Doon kami nag-park oh. Ewan kung kita nyo. Doon. Next naman is Punta kami ng Patapat. Kasi Patapat walang Bridge. signal. Hindi ko ma-waze. Lagoon. Ayun yan. Manong, mabalintiag sa ludsod. Ayun na, Jay Patapat Bridge. When? Ay, parwar pa dito. Sige, salamat Manong. Ha? Kanigid lang. Okay, thank you. Hello guys. Nawalan kami ng signal as in wala talagang reception. Wala. So, hindi namin alam pa po na paano pumunta sa Patapat Bridge. Nagtanong na lang kami. Ayun lang. So, on the way na kami. That's it. That's it. This is Miss Cynthia. And that's it. This is Miss Cynthia. Hey guys, nandito na kami. Hello! Nandito na kami. Sa Patapat Bridge. Ayan. Patapat Bridge na. Ito, super long bridge. Ayan. And the view. Saan lang kami nag-park. And madami talagang nagpa-park dito para mag-take ng pictures. Ayan. And as usual, drone tayo. Wait lang. I was so sure of our love. I never thought of any reason, a doubt about us. And now I'm right back at the start. Halfway through a bottle, baby, and nothing to know. I thought that I could keep it low. Take it easy, take it slow. We ended up just like before. So take it easy, take it easy. Thought that I could keep it low. Take it easy, take it slow. We ended up just like before. So take it easy. And you know how to forget all the wrongs and every reason why we've changed. And there's a storm inside my head. It's getting me in trouble, baby, and I can't break away. I thought that I could keep it low. Take it easy, take it slow. We ended up just like before. So take it easy, take it easy. I thought that I could keep it low. Take it easy, take it slow. We ended up just like before. So Hello! Tapos na kaming magpatapat. Tapos na kami mag-drone and mag-picture-picture. Punta kami dun sa may, pakita ko sa inyo, dun sa may dulo. Yan, dulo ng bridge. Meron dyan empanada, kung ano-ano. Kakain muna kami dyan. Mag-snacks tayo. Tara na. Game na. 7
Thank you. Oh, ganyan mo na. May suka to? Suka. Wala, dyan daw. Ayun o. Man. This is the empanada. Makikita nyo na to sa mga mall, guys. Nagkakatalo lang yan sa laman. Naghanap kami ng makakainan. Nakita namin yung Marites Homestay and Restaurant. Ayan, ayan, ayan. Ayan siya. Ayan. Tapos, mag-inquire kami kung magkano dito per night. Kasi, plan namin magstay dito sa Blue Lagoon kahit 1 week. Another 1 week. Another 1 week after dun sa Saud. So yun, tingnan natin kung anong food meron dito. Laters! Bye-bye! Woo! Guys, nagsiswimming ako ngayon. And then, yung tatlo, andun sila. Takot kasi sa tubig. Ayan. Ayan. It's like, 5:45 na. So, palubog na yung araw. Ayan, kaya masarap na mag-swim. Upo ka kunwari hanggang na natin. Sige. Hey guys! Hello! Alalim! Ang ganda din agad! Ang si Berlin. Takot na takot. Uy! Hindi yan. Hindi. Nakabul yun. Palubungin natin yung Yan na. Ito na.
Ay, wala. Nabuhol si Marble. Say hi to the vlog! Ayun. Hello! Ayun na! Hello! Hello! Galit yan? Galit?